Kapadyak, mga ka-YouTubers, good afternoon. Here we are today sa ating another vlog. Bike check muna naman tayo. Grabe, hinihingal ako dun ah. So ito, bike check muna natin itong bike ni Kuya Ingoy. But before that, mag-air view muna tayo. And this is it. So here it is. Ito yung bike ni Kuya Ingoy. Tapos na tayo mag-overview, okay? So, una nating iba-bike check is this one. Napakaganda. Kanina lang ako tingin na tingin nito sa the Bomb na nito, silicone ba to? Yes, this is a silicone grip na merong lock on. Ang ganda kasi para kang nagta-type. Ayan, so we have his group set has the Deore XT group set, pero itong is a Shimano Deore lang or Deore, kumbaga Deore, hindi Deore, Deore. So sa cockpit naman niya meron tayong carbon fiber Raceface na 35, ang laki 35mm, and the giant stem over here. Now punta tayo dito sa 36 SR Suntour. Okay, this is a 27.5 bike. So we have this 36 Suntour, laki no? Yan, with the Minion DHF 27.5 by 2.5 Pro. Ang ganda nito. So dito naman tayo sa niya. Gamit niya is a Weinmann U32 TL na 27.5 na 32 or 35. Yes. This is a 32mm with a 32 holes na gamit niya. Okay? So gamit din niya dito is a 160 Rotors, and yes, this is already a true axle na nandito. Yan, ang ganda. O nga pala, itong hubs na ito is a Hope hubs, okay? Hope Pro hubs from front and the rear also. So dito naman tayo sa drivetrain niya. Gamit niya is a Shimano Alivio, yan, with a Saint pedal. Ganda nito. Okay, with a 32 decas chainring. Ayan, napakaganda. And alam niyo ba kung ano ito? Ito yung papasok papunta dito. Ayan, ito yung tinatawag natin na wire. Papasok papunta sa dropper post dito. Okay, so we have also a Zepal bottle cage na nandito. And yes, ito yung Sentinel, the Bomb Sentinel na 27.5 Enduro Hardtail. Napakaganda, no? Yeah. And
Punta tayo dito sa likod. He has a Deore XT rear derailleur with a clutch already. So alam niyo naman kung anong gamit nitong clutch na ito, di ba? Kung magte-trail kayo, ito gamitin niyo to. I-on niyo to, i-off niyo kung hindi. Ganyan lang. Ang purpose ito is para hindi ito magzazag, hindi ito ang tawag dyan? Hindi ito mag-slap. Okay? So sa likod naman, ang gamit niya dito is a 27.5 by 2.4 na Minion DHR. Ayan. Ganda, no? Yes, the same pa rin ang yantas. Ang gamit niya is a Weinmann U32 TL. Okay. Here, he has a dropper post with a lock over here. Papunta dito and there. Okay. So dito naman sa likod meron tayong 180 rotors with an adapter dito. Okay, back tayo dito sa travel ng Ford niya. We have a 170mm travel dito. So okay na yun. This is for enduro, a type of a game. So maganda yan. Ayan na bike check na natin tong bike na ito ni Kuya Enggoy. So what we have here, before tayo matapos, syempre don't forget to subscribe, like to my YouTube channel, ClintiX channel. Huwag niyong kalimutan yan guys ha. Don't forget to click the bell button here para for notification sa mga bago kong mga videos. Okay, shout out pala sa mga Mystic Cycling Club dyan sa Davao, kay Sir Dave, kay Sir Joseph, kina Jake, kina sa manager namin na si Mariel, kamusta? And also kina Kuya Earnswill. Ngayon si Kuya Earnswill, may kakilala rin akong Earnswill na violinista kagaya ko. So also sa lahat ng mga kapadyak dyan sa Cagayan de Oro, sa mga Palanay bikers, huwag natin kalimutan, ang buhay ay padyak lang. Ayun. So don't forget to subscribe, like, and enjoy. Thank you for watching. Goodbye.